regulator ng Mio, lahat ng klase ng Mio, Mio Sporty, Mio I, Mio Gear, Mio Soul, ay same pa rin yung regulator niya gamit dito sa STX 125. Dito. Ito yung gamitin natin na regulator, voltage regulator or rectifier ng Mio. Ito. Pero meron na siyang CDI. Ito lang kulang para mapaandar natin itong engine o makina na to ng STX 125. Yan, nailagay na po natin yung bagong voltage regulator ng Mio dito sa ating STX 125 na engine. Yan. Check natin kung gagana ba.